Binagol. Oh. Wow! Napanood ko dito. Oo. Pwede videohan? Ugat. Wow! Ito ang pinakamasarap. Na binagol dito sa Samar. Yan yan. Alright. The best. Labis ang binagol sa Samar. Samar. Galing pa sa Yan, Manila. special dito. Special binagol. Dami silang paninda dito. Bye. O yun, uwi na tayo. Yan o. Binagol. Yan. Nabili natin. Ito na naman. Salubong. Salamat sir.